mag-speaker ay kama. Dahil hindi ako sa politika. Kung pwede ko ako magtanong sa kanila, huwag kang dami ko ako ng salayan. Ano ang nangyayari sa Pilipinas? After this, ano dapat namin gawin? Sige lang, makinig. Pagkakang nakatulong kayo, gawin kayo dito sa kasi nakapag-asawa nyo, nakapag-ulan nyo, naglaro kayo, di sa tayo ng banding, di sa tayo ng dasal, nagmingay-mingay,